Awanan ba inda di ang bakla? Kunam lang kasino. Huwag no, timbaga ni baklagan ka. Kung di honest review ka, hindi ka nagbain nagpost ka. At ayun, tinadano ni Bea, tibiyag. Nagmurata. Malaksi iti gasoline station da. At restaurant da. Nakabalay da pa yun. Itaman ti balay ta. Ure ka sa natikas na nagtrabaho, saan pa yung ma-improve. Ang mapanmukid din ibagbaga, na ano tinaskan nga improve iti restaurant da. Alam, iti kinapuskol, kirupa majing kay. Lakay. Sa itabi na gaan nakalibakla, at dapat ganas mo, magsakit tinagam na. Ang nyalakit din. Linda ba? Ako bansa mo siya, pananapal lang. Video ng Rodro. Mare, naawan mo ito iti Facebook ti post ni Jinky nga honest review na iti restaurant ta Bea. Ha? Alis ka di. Andiyak naglawa. Delete na si ka. Oh, nakamiris nga da. Di ako nandoy na babae. Ha? Di naman lang nga ron matagdaran di honest review na ama pa na ipopost. Ha, sinalpagit di. Nagpuskol di rupa na.